Isa si Nora Honor o Ate Guy sa mga itinuturing na household names sa entertainment industry. Walang katumbas ang kanyang kasikatan dahil sa kanyang natatanging pagganap sa mga pelikulang Himala, Bona, T-Bird at Ako hanggang sa kanyang latest films na Mananambal at Pieta. Itinanghal din siya bilang National Artist for Film and Broadcast Arts. Sa mahigit 5 dekada sa industriya, umani siya ng maraming parangal at tumatak ang kanyang pangalan sa puso ng masa. Bagamat mayroon siyang karamdaman, masakit pa rin umano at tila hindi inaasahan para sa marami ang pagpanaw ng veteranong aktres noong April 16 sa edad na 71. Marami ang nalungkot at nagluksa, lalo na ang kanyang mga fans na tinatawag na Noranians. Sa ika-40 araw ng kanyang pagkamatay, nitong linggo May 25, inalala ng diehard Kabalen Noranian na si Cynthia Villegas ang naging buhay ng kanyang idolo. Kasama ang ilan sa kanyang mga kapitbahay. Sa Barangay Santa Filomena, Guagua, Pampanga, nag-organize sila ng maliit na salo-salo at potluck upang gunitain ang ala-alang iniwan ni Ate Guy. Kung naman gagawan ini para sumikat, gawa ko para kaya. Bilang lugod, respeto, dakal may sponsor para kaya. Aliwa mo naman ako. Reng kabarog. Bukod dito, nauna na rin ginunita ng magkakaibigan ang ika-9 na araw ng kanyang pagkamatay. Ani Villegas, hindi na siya lubos na nabigla at nalungkot nang mabalitaan ang pagkamatay ng kanyang idolo. Katunayan, dumalaw pa siya sa burol ng superstar sa The Heritage Park sa Maynila. Gayunpaman, hindi niya napigilang maiyak habang inaalala ang superstar sa kanyang panayam sa CLTV 36. Elementary pa lang daw si Villegas nang maging idolo na niya ang aktres at simula noon ay nagtuloy-tuloy na siya sa kanyang paghanga dito. Anya, nakaka-relate umano siya sa mga karanasan ni Ate Guy at sa humility nito. Nag-umpisa ako nung elementary ako na may gingking idolo. O huling king kain na. Hanggang ngayon Nang elementary ko, manipong kong picture na dyan. Gawang ko kayong album. O nang bigla. Siyempre may nga basa. O kuno save dito. Huling may nga albugla rembal Nung potang malapit mo rin ng timong atin niyang concert o nung malapit mo, punta lang ko Mababa ang loob. Mabait. Tsaka, dakal dia ugali na buri na rin tao. Dagdag niya, nagsisilbing inspirasyon para sa kanya ang artista. Samantala, plano na ni Aling Cynthia kasama ulit ang kanyang mga Dabbercats na gunitain ang unang anibersaryo ng pagpanaw ni Nora Honor sa susunod na taon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.